Hello, hello, hello. Good evening sa ating lahat. Magandang gabi. So today is Wednesday, no? May 5, 2021, and this is the Wednesday edition of our StockWentuhan, no, na kung saan kung ano-anong mga kalokohan ang pag-uusapan natin ngayong araw na to. But yeah, okay. Sige, so let's just wait for some of our peers, no? Antayin natin maka-join in sila para after nun, we can go ahead and proceed sa ating session for today. Ayan. So, kumusta? Kumusta kayong lahat? Kumusta ang trade sa napaka dalang na market natin kanina? Kamot ulo na lang ako. Ayan. Hello, Ayan. Good evening. Good evening. No? Okay. Yeah, hindi ko na pinost yung schedule kasi ganoon din naman eh. Sabi ko, at least yung mga nakaabang, sure ball na sila na by 8 p.m. Aantayin na lang yung yung actual live, di ba? So, ayan. Okay, sige. So, let's try to wait for the rest. Tapos, ayan. Naghahanap lang ako ng mga mapaglalaroan kanina. Actually, bumaling na naman ako sa crypto dahil bored. Bored ako ngayong araw na to, shoots. Hindi ko alam kung bakit, no? Pero, very hectic pa rin yung schedule ko kanina. Pero wala eh. Every time na magkakaroon ako ng konting time para makapag-isip or makapag-break dun sa ginagawa ko sa work, napapaisip ako, ano na kaya nangyayari sa sa crypto and all. Kasi tapos na yung stocks. So, kaya ayun. Kung ano-ano na lang. Hello, Jano. Good evening. Yan. Sige. So, let me just check something up here. I just wanted to make sure na okay ang lahat so far. Sino naglalaro ng crypto right now? Tuloy-tuloy pa rin kasi itong si tuloy-tuloy pa rin itong kay Dogecoin. Grabe. Ayaw paawat. Yan, sige. So, antay-antay tayo ng konti. Kuya Jay, hello again. Maraming salamat. I know kanina nasa end of day session ka and right now ulit, no? So, salamat sa pagsubaybay. Sabi niya from 50k down to 39k in 1 week old pa lang sa pag-trade pa chamba-chamba. Kailangan pa mag-aaral sa pag-trade. Yep. But then don't worry, please don't be demotivated kung halimbawang nagkakaroon kayo ng loss. Okay? Kasi part yon. Part ito ng trading. Hindi pwedeng wala. Hindi pwedeng walang loss. Okay? Just make sure you always have a cut loss point. Okay lang kahit lagi kayong nagka-cut loss. No? Kasi sooner or later, yung experience na magagather ninyo by doing those trades ng maayos, no? It will go back to you tapos yun yung magbibigay sa inyo ng more confidence sa future. Okay? So, okay lang yan. Lahat tayo ng nag-ano dyan. I don't know, no? Ano yung pinakamalalim ninyong cut loss ever? Ako, my deepest cut loss was hindi na ayoko nang sabihin yung by percentage. No? Pero I cut a loss of isasama ko ba yung crypto? Hindi, wag yung crypto. So, sa stocks na lang, the biggest was 6 digits. Yeah, nag-cut loss ako ng 6 digits. Ang bigat no? Mangyak-ngyak ako nung araw na yun nung ginawa ko yung trade na yun. But again, sabi kong ganon, wala I have to do it. And the good thing is, well, good talaga no?
Pero yeah, after ko i-cut yung losses na yon, yung stock dumire-diretso pababa. So, medyo nagpasalamat pa ako. Sabi ko, buti na lang nag-cut ako. Otherwise, baka maubos. No? Ayan. Okay. So, sino pa nandito? Hello, John. Good afternoon. Good afternoon. Good evening. Sir, nag-breakout po kanina si GMA7. Pwede pa po ba umentry or antayin muna ng pullback? Kay GMA7, fill in the gap kasi siya eh. Dun sa taas. So, ako, hindi muna ako. I wouldn't touch GMA at the meantime. Antayin ko muna siya na medyo mag-lie low. No? And besides, sabi ko nga, di ba, I don't really buy or I don't really enter dun sa mga breakout points. Dahil breakout, yung mga buy on breakout, nope, I don't practice that. Jano, walang doji, nag-add lang ako sa XRP. Okay. Yeah. Kahapon nag-add din ako sa XRP, no? Nakapulot ako sa 1.30 something. 1.36. Pero kasi bumubodega ako kay XRP talaga eh. Hello Alfred, good evening. Angelo, Lori, Romel, si Buboy, ETC holder. Okay. So may may Dogecoin ka. Nice. Ayos yan. Just make sure you know what you're doing Alam niyo naman yung history ni Dogecoin. Yep. Masakit talaga yon, but it's part of the game. Good evening, John Paul. And sige. Okay, sige. Ganito, simulan na natin nang makarami tayo for today. I'd like it to be as quick and concise as possible. So, tututok tayo doon sa mga stock request ninyo. Okay? Later on, mabilisan. Ayan. Okay. So, having said that, guys, paano muna technical check muna tayo? If malinaw naman ang lahat, pa-press number 5. Okay? Number 5, kung malinaw yung audio, may background music, kung masyadong malakas, let me know para ma-adjust ko siya. Tapos, yeah. Basta kung maayos ang lahat. Okay? Number 5. Tapos, proceed na tayo, no? Checking. Basta kung maayos ang lahat. Okay? Number 5. Ayan. Okay. Tapos, proceed na tayo. Thank you so much. Maraming salamat. Sige. Now, okay, number 5. Ayan. Okay. So, once again, maraming salamat for tuning in. Salamat. Dun sa mga bago pa lang dito sa StockWentuhan, this is a regular show here in StockSilog where we live stream, no? Both sa Facebook and YouTube every Monday, Wednesdays, and Fridays at 8 p.m. We talk about mga special topics, Q&A, tapos mga stock reviews. So kung baguhan ka man or experienced na trader, you'll definitely learn something here. Okay? And syempre, huwag kakalimutan, as always kung sinasabi ito, remember that everything we talk about here are not recommendations, but for research purposes only. Ikaw pa rin ang pipindot ng buy or sell button, so please think before you click. And last but not the least, if you find this session helpful, please follow our social media accounts, especially sa YouTube where we post yung timestamp ng bawat topic, questions, and stock codes na napag-uusapan natin every day. So share the stream na rin para mas marami tayong matulungan. When you subscribe and share the stream, this actually helps us continue to deliver all the videos and content for free. Okay. So with that, let me move on and pag-usapan muna natin, no? What happened sa market natin kaninang tanghali. Let me move on. Ayan. So as we can see here, what happened sa market natin kaninang. So as we can see here,
PSEI was down once again kanina, no? 6,299 yung ating index. Minus 59 points or almost 1% na down, no? Bakit tayo down ngayong araw na to? Of course, pandemic is still an issue, but at the same time kasi kanina nilabas na rin yung inflation rate natin, no? And yung inflation rate na for the month of March is nasa around 4.5%. So medyo may kataasan yun. Kasi ang estimate lang ng BSP or yung forecast nila is nasa range ng around 2 hanggang 4%. No? And with 4.5, then that means nasa labas na siya ng range. And syempre pag gano'n, it's not a good news. 2 hanggang 4%. Diba? And at the same time, as I mentioned, yung COVID cases natin, although bumababa na siya, no, so far, I think kanina nasa around 5,000 na lang. And at the same time, but then again, obvious yung nasa pag-sideline ng mga traders right now, given na yung ating value turnover is nasa around 3.6 billion lang. Ito yata yung lowest natin year to date in terms of value turnover. Okay. Also, we are net foreign selling of about 650 million kanina. So almost, no, hindi almost, all sectors are red except sa miners. Of about 650 million kanina. All sectors are red. Mining pa rin ang merong magandang volatility. Tapos RLC is leading the pack in terms of the gainers, pero ilan lang sila, siyam out of those 21. Ang merong magandang volatility. Ayan. So, ito yung mga kalakaran dito sa market natin kanina. Medyo hindi ganun kagandahan dahil ang dami ng mga red. No? 114 versus 92 lamang. Sa market natin kanina, medyo hindi ganun kagandahan. Medyo olats, no? Maalat yung ating market. Even ako kanina kasi I was planning on doing some trades. Kaso, yung mga nasa watchlist ko naman, hindi naman masyadong gumagalaw. So, wala, olats, hindi ako naka-enter ng trade kanina. But hopefully by tomorrow, makabalik ulit. Sana medyo gumanda-ganda ng konti kasi gusto ko rin makapagbenta na sa iba kong mga holdings. No? I'm still, at the moment, 70% position pa rin ako. Medyo malaki. And 30% cash pa lang. No? So, pero inilalaan ko yung cash na yon for for the reversal. No? As soon as makakita ako ng magandang movement, then I have enough. Pero kahit naman 70% stock position ako, lahat pa rin naman sila is nasa green side. So, okay na rin. No? Hayaan ko lang sila doon habang matumal pa yung market natin. Lahat pa rin naman sila is nasa green side. So, okay na rin. No? Hayaan ko lang sila doon habang matumal pa yung market natin. Sorry wait lang. Ngayon lang ako nakabalik sa so merong echo. Okay. Sorry wait lang. Ngayon lang ako nakabalik sa Sorry, wait lang. Okay. Ayusin ko Sorry wait lang. Hindi ko napansin yung comment ninyo, pasensya na. Sorry, wait lang. Ayusin ko let me try and yung comment ninyo, pasensya na. Hindi yan Sorry, wait lang. Let me try and yung comment ninyo, pasensya na. Hindi yan Sorry, wait lang. Let me Ayan, how is this? Nagpe-play pala siya sa background, nakakainis naman. Eto, kumusta na guys? Mas okay na ba siya or nawala na? Nagpe-play pala siya sa background, kaya pala sabi ko parang may something doon. Ayun, okay, yun. Pasensya na pero na-guess nyo ba yung, or ulitin ko ba? Yung mga minention ko kanina. I hope na-catch on ninyo naman yung mga karamihan doon.
Okay. So, sige. Now, since nasa comment section ako, nakabalik na ako sa comment section, let me know if you guys have any specific questions so far. Wala tayong question of the day ngayon kasi sabi ko gusto kong tumutok sa mga sa mga stock request ninyo later on. Okay? So, ayan. Sige. Pap, pap, pap. Okay, sige ganito. Mamaya pala, hindi. Dun sa mga nagtatanong about dun sa masterclass. So, just to give you an update, by Saturday, this coming Saturday, i-release ko yung preliminary natin na schedule kung kailan siya mangyayari. Okay? Now, just to give you also a heads up, some of the things na iniisip ko sa ngayon is magkakaroon tayo ng dalawang klase na masterclass. Well, sorry, hindi dalawang klase eh. Sige, ganito. Let me try to rephrase that. So, magkakaroon tayo ng masterclass which is a live version. Okay, live yung masterclass natin and it will be completely free. Okay? Now, we will also have a masterclass na premium edition. Yung sa premium, syempre may bayad yon, no? Pero the difference between the masterclass na live session na free and the premium ones is sa premium kasi naka-ano siya, naka-LMS siya. Kumbaga naka-learning management. Parang actual training kung if you are familiar with Udemy. Yun yung mga ganon. And may mga quizzes. So magkakaroon siya ng mga quizzes on every topic. Tapos at the end, magkakaroon ng isang final quiz. And then, syempre, yung lahat ng makakapasa doon makakakompleto ng buong masterclass plus makakapasa doon sa training, nagpapagawa na ako ng certificate. So, at least I can issue a certificate para doon sa mga makakapasa. Okay? That is for the premium. Okay? Now, dun sa mga free, same thing lang naman, walang pinagkaiba. Yung quizzes, exam, and certificate lang yung meron doon sa premium. Pero doon sa free at saka sa premium, parehas, may live pa rin yun. Okay? So, ayun, just wanted to clarify that part. So, sige, let me go back to the comment section. Check ko lang kung merong mga questions. Kasi kung wala, we can proceed with our stock request. Ayan. Sabi ni Kevin, entry price mo po sa Doji, sir. Okay, Kevin, no. Hindi ako pumasok kay Doji. Wala lang, inaabangan ko lang siya. Pinapakiramdaman ko lang siya, pinapanood ko lang. No, kasi hindi ko kasi ugaling humabol doon sa mga stocks, sa mga asset classes or stocks or coins na alam kong nasa lang, may pinaglaruan lang, no. So, I do that sometimes pero hindi ko siya feel sa ngayon, no? And that's why I don't have Dogecoin. SG Wash, good evening. Rosario, hello, good evening. Nelson, paano sir pag red lahat port? Cut loss na ba o long term? Okay. Nelson, ganito, no? I don't do long term. Sorry, let me clarify that. Okay. Unahin ko muna. I always do cut loss. Hindi ako nag-average down. Okay? So I don't do average down, I do cut losses. No? Except kung nasa long-term portfolio ko siya. No? Kasi sa long-term portfolio ko,
talagang doon nagba-buyback ako, no, or anong tawag doon? Average down, no, whenever I can pagdating sa long term. And when I say long term, I am talking about 5 years, 10, 15. Kumbaga pang retirement. Ganon siya. Okay? So, ayun, just wanted to clarify that pag red lahat, ito lang, pag red lahat bakit red lahat? Anyari? Hindi mo ba siya natutukan, Nelson? Or kasi I just wonder no kung bakit magiging pula lahat. Unless pula lahat pero less than 5%. Then that's another story. Diba? So pag ganun, okay lang. Ngayon, ang akin, kapag ganyan, ang una-una kong gagawin is to cut everything. Kung halimbawang halo-halo, may mga more than 5% ka na or iba na yung alam mong na iwanan mo na talaga siya sa taas. Pag ganyan, I always cut, no? And I start fresh. Kasi mahirap doon makita sa isang portfolio na meron kang, let's say, minus 20%, minus 30%. Nakaka-demotivate yon. So, that's why kahit gaano pa ka-interesting yung chart, kapag nakakita ako sa portfolio ko ng more than 20%, let's say, even nga more than 10%, pinapakawalan ko na. No? Tapos, kung interesting siya, then, bibili na lang ulit ako. Diba? So, ganun yung ginagawa ko. Hello, Maurice. Good evening. Later on, John Paul, no? Hello, Joey. Good evening. Joey. Tapos, si Paul Edward naman. Maganda po bang pang long term si Bitcoin? Personally, yes. I plan on doing long term for Bitcoin. No, kasi isa siya doon sa nakabodega na ako kasi kay Bitcoin, no. I started way back 2017 pa. Hindi ko lang masyadong bino-broadcast dahil hindi naman kailangan i-broadcast lahat ng entry, 'di ba? But I've started doing bodega kay Bitcoin way back 2017 nung nasa around 6,000 to 8,000 level pa lang ito. Actually, late na nga ako nun eh. Kasi yung mga kasabayan ko, they have been saving Bitcoin since 600, 500 to 1,000 level pa. Doon sila, bumodega na sila at that time. So imagine, a number of them until now, hawak pa rin nila. No? So, I specifically know someone na merong at the very least, merong 6 Bitcoin. Okay? So, imagine kung magkano na siya ngayon. Di ba? Now, it doesn't mean na laging lilipad si Bitcoin. Okay? It's not a correct assumption. Kasi, as I say, sa lahat ng klase ng market, there are bull runs and then meron din naman na magde-decline yung presyo. Diba? So, ingat pa rin dahil there is that big risk. Especially sa crypto wherein medyo, to be honest, na-hype na talaga siya ng gusto ngayon. So, expect na sooner or later magkakaroon ng malalim na decline dyan. Okay? So, ayun. Hello Patrick, good evening. John Paul, ilang percent bago kayong mag-cut loss? Sa akin kasi, I still value or I still follow my own support. Yung support and resistance, no? Doon ako nagsiset ng cut losses. Pero kung hindi ko siya gagamitin, my maximum is 5%. Okay, 5%. Yun yung maximum ko. No? Regardless kung bull run man or hindi. Nelson, thanks sir. Di naka-cut loss kahapon kasi 5 to 10% nag-down agad. Anyway, okay.
No problem yan. Minsan kasi talagang biglaan yung mga pag-drop ng mga prices. So, just make sure you have your cut loss set para at least kahit pa paano ma-minimize yung mga losses kung sakasakali man. Sige. Wait lang. Anxious Trader, hello. Good evening sa'yo. Auto Loan Philippines. Mamaya po yung mga mga stock request. Siguro in 5 minutes we can start, no? Kailan titigil ang hinagpis? Ayun lang. Yun ang magandang tanong kasi really no one can tell, no? Ang tinitingnan ko na lang siguro na mga potential catalyst will be number 1 is yung upcoming May 15 or even before that kasi 'di ba hanggang May 15 yung deadline or expiry ng MECQ sa NCR and other locations. So kung halimbawa ma-lift yung MECQ, magkaroon ng mas relax na quarantine protocol, then my expectation, again expectation hindi prediction kasi hindi ko alam yon. My expectation is that at least kahit pa paano medyo magkakaroon ng gana yung mga traders na bumalik sa market, no? But then again, that is just for the short term. Ang talagang nakikita kong kailangang makita ng mga traders is yung rollout and schedule ng vaccines. Diba? So, ayan. Hello, Jonathan. Good evening. Giancarlo, yes. End of day ako nagka-cut loss. No? Pero lately kasi hindi ako nakakapag end of day cut loss kasi nga 'di ba meron tayong end of day discussion. So minsan before the end of day nagka-cut loss na ako. And nagti-trade na ako even before. No? Pero yeah, as much as possible sometimes whenever I can, end of day talaga yung ginagamit ko. Yan. Ayun. Sabi ni Ayan, pa-like and subscribe. Yan. Salamat sa reminder. As always, napakasipag nito ni Ayan. Maraming salamat sa suporta. So, ayun. If you find this type of session helpful, please like and subscribe sa ating YouTube channel. And I'll be posting yung ating YouTube channel dito sa comment box sa baba para at least meron naman kayong so dun sa mga nasa Facebook or please subscribe also dun sa mga nasa YouTube sa ngayon. Let's see. John Michael, ano po magandang broker to buy REITs? Halos lahat naman yata ng broker ngayon meron ng REIT, di ba? Maliban na lang dun sa iba. Okay? Siguro for me, I've had a good experience sa call at saka sa FMS. No? I was able to buy REITs from those. Do you have eToro account? Yep, I still have pero hindi ko na siya active na tinitrade. And how do I fund Binance? Sa eToro kasi, credit card. Sa Binance, P2P. Yun yung yun yung madalas kong ginagamit. KSG Wash waiting for PSC to be green. Nice time to bodega in position for possible gains in the coming months. Sana nga, no? Sana talaga mag-improve na kasi ang olats Albert, when one or more board of director of the company sells substantial shares, is that a cause of alarm or confidence? I don't think na it is a cause of alarm. No? Definitely confidence medyo may hit yon. Kasi syempre it's a e-sell. Pero ito remember, no, that board of directors or executives ng mga companies are just like us, no? They have to sell. Kasi bumili sila sa baba, so syempre mag-sell din sila sa taas. So kung mag-buy low, sell high. Ganun talaga, no? Lawrence, late na naka-join. Okay lang, no problem. Ano pong marirecommend ninyong magandang hardware wallet? I am using Ledger Nano. Actually, doon yung karamihan ng holdings ko, no?
Nano S, yun yung gamit ko. I bought it way back 2018 ng nasa 7,000 pesos yata. No, I ordered it via eBay. Tapos na-receive ko siya after 1.5 months. Medyo may katagalan. Hello, Eli. Hello, Lai. Good evening. Yes, I do manual plotting ng support and resistance. Yeah, manual yung sa akin. Mas prefer ko kasi na ako yung mismong tumitingin eh. Pero kung halimbawa hindi pa kayo komportable using or doing your own support and resistance or plotting, then definitely you can use naman yung yung support and resistance na tab doon sa Investa. JC, kapag po ba naka-receive na ng email confirmation regarding sa binili mong FOO kay ACEN, guaranteed na po ba yung binili nyong shares? Depende kung ano ang laman ng email. No? Kasi, well, number one, hindi ako kasi nag-avail ng FOO. So, kaya wala akong idea kung anong itsura ng email niya. Pero, usually naman nakalagay sa email kung confirm na kung meron kang approved shares or wala. No? So, try to check your email and see kung anong nangyayari doon. Foreign, hindi sa ngayon. Masyado pa kasing malawak. Well, number one, marami pa akong hindi alam sa local market. No? And gusto ko munang matuto. Gusto ko muna siya pag-aralan ng gusto before ako mag-jump ship. And at the same time, on my free time din kasi, nasa crypto ako. So, di ba? Kumbaga, doon din, nauubusin yung oras ko. So, ayan. Hello, Janelle. Good evening. For BSC, yung merong sell? Hindi ko alam I'm not sure. Okay. Butchokkoy, excited na for the masterclass. Yep, ako din. So, ginagawa ko na rin yung mga ngayon, yung mga topics. So, hopefully, magawa natin siya agad. Okay, sige. So, ganito, no? I think yun na yung mga questions natin so far. And I'd like to start off ng maaga in terms of our stock request. Okay? So, but before that, gusto ko munang i-check, no? Doon sa mga nandito pa, kung gising pa ba lahat. Guys, kung gising pa, press naman ako number 1. Just wanted to make sure na everything is, is okay pa. And eto, kung malinaw na ba, I'll check muna ha. Doon sa sa comment box kung maayos. Okay? Number 1, kung malinaw, walang echo or something. Ayan. Okay, maraming salamat sa mga nag-number 1. Ayan. Okay, sige. So, from here on, please comment your stock code below. Tapos, yun yung pag-uusapan natin. Okay? But before that, syempre, quick lang tayo. Quick reminder. Saan ba yun? Ayan. Okay. So, ang ating ang ating setup na ginagawa ko is purely or mainly swing trading. Okay? So, with a time frame of about several days hanggang several weeks or sometimes months pa nga. Okay? So, if you are looking for guidance in terms of day trading, this particular session is not for you. Okay? So, pang swing trading ito na setup. Okay? Pero if you want na makinig, walang problema. I highly suggest you do para at least you have an idea kung paano ko specifically ginagawa yung setups for the swing trading. Okay? So, having said all that, let me check the comment section and then i-prepare ko lang yung yan. Si Doji 0.67 na agad
points, mukhang mag $1 ito by tomorrow kung magtutuloy-tuloy siya. Grabe, ang lakas ng volume. Dinaig pa niya in terms of volume yung Ethereum tsaka Bitcoin. 13 billion versus pag kinumbayin mo yung top 5, parang mas malaki pa rin ng dihamak si Doji. Anyways, sige. So, let me try here. Sige. So, sabi ni Junel, MRC, BSC. Tigda dalawa lang muna ha. So, MRC. Okay. MRC is still tracking yung MA200. No? Nandoon pa rin yung support sa kanya. And right now, mukhang pati itong MA50 kaya na niyang basagin. No? So, pero at the moment, ang range ko is still between 29.85 hanggang 52.75. Okay? So, kung meron akong hawak na MRC, kumusta ang nito? Volume kanina, medyo manipis na lang, no? Almost 9 million na lang yung kay MRC so far. Yeah. So, kung meron akong hawak na MRC, I'll hold. I'll set my cut loss at 0.4. Kung wala naman ako hawak na MRC, then I'll wait. No? Hintayin ko siya na dun pa rin sa 0.4 most likely. No? Tapos target ko will be 52.75. BSC. Parehas na SC itong dalawa. No? For BSC naman, ito, after niyang mauntog doon sa piso, mukhang nagkakaroon na siya ng steady decline. Okay? So, with a range of 0.15 hanggang piso, if meron akong hawak na BSC, I look for opportunity to sell. Okay? I look for opportunity to sell dahil nauntog na siya and tumutuloy-tuloy pa. Now, kung halimbawa wala naman akong hawak na BSC, sana ako mag-aabang. First up will be 0.6. No? Dito ako sa 0.6. Actually, even nga 0.65 meron na rin, no? Or 0.70. Gano'n pa kalaki ito pag nasa 0.70? Pwede rin. Yeah, pwede rin ang 0.70. So, if lalagyan ko siya dyan, yan. 0.70 yung next na nakikita ko ang next na support, no? Save ko to. And, sige, sabi ni SG Wash FNA daw. NIKL stocks. So, kanina nag-close ito at 2.51 with 5 million turnover value. Okay. So, for FNI, ang range ko is between 220 hanggang 350. No? Pero kanina kasi yung candle niya, medyo alanganin na, no? Concerning na siya for me dahil meron ng tatlong red candle itong si FNI, no? So, kung halimbawa meron akong hawak nito, I'll still hold kasi I think technically uptrend pa rin naman yung main trend niya. But I'll make sure to have my cut loss set at 240, 2.40. Okay? Now, kung halimbawa wala naman akong hawak na FNI, then I will go as low as 220. So, 220 hanggang 240, yung bounce doon ako mag-aabang. Tapos, target ko either way will be 350. Okay? For ACEN, ito naman. By the way, kumusta nga pala dun sa mga may ACEN? Sino sa inyo yung mga nag-avail ng FOO at saka kung nabigyan ba kayo? Or at least kinonfirm na ng mga brokers ninyo na either may allocation or wala? I'm interested lang to know, ha? Don't worry, hindi ko tatanong kung ilan. Gusto ko lang malaman kung sino sa inyo yung mga may bumili ng ACEN or nag-subscribe doon sa FOO niya. Yan. Sige. So, while waiting, teka, tanggalin ko muna tong
Masakit sa ulo yung ano eh. Saan ba yun? Watermark. Ayan, ayan. Para mas malinaw siya. Okay. So right now, ACEN is trading at 6.82. Tama? Ayan, 6.82. Which is actually its support, no, based on FIBO. And yung range niya is yung from 682 hanggang 782. So piso. Pero gaano siya kalaki in terms of range? Maliit lang, no? Almost 15%. Pero despite that, I still think that itong 8 is still the main resistance dun sa stock, no? Kasi kung mapapansin natin, dun majority nagkakaroon ng reversal eh. 'Di ba? 8. Okay? So, kung meron akong hawak na ACEN at the moment, I'll hold. I'll set my cut loss at 680. Kung wala naman akong hawak na ACEN, then I still think na kung wala akong hawak na ACEN, abangan ko siya, no? Aabangan ko kung halimbawa magbigay siya ng magandang confirmation candle by tomorrow, then that could be my trigger to buy ACEN, no? Ayan. This is purely on the chart, no. Now, as you know, meron akong hawak na ACEN. But then yung plano ko for ACEN personally is mag-exit na sa kanya. Why? Kasi masyadong malalim yung aking average price, no. My average is nasa around 3 pesos. 3 or 4. Basta, hindi ko na maalala. Medyo matagal ko na kasi siyang hawak. So, ever since naman, ang plano ko lang talaga kay ACEN was about short to mid-term. Since maganda yung naging galaw ni ACEN, hindi ako nakalabas agad. Ayan. Pero yeah, I'm already looking at exiting ACEN. No. Magtitira na lang ako siguro ng konti kasi meron pa akong inaabangan na catalyst dito, which is yung potential na baka pumasok ito ng index, no. Kailan siya malalaman? Siguro by July, by June or July, we will know kung makakapasok ba si ACEN or hindi. So kapag nakakita ko ng reason na hindi siya pwedeng pumasok na doon, then I'll sell all, no. Next, SEC. For SEC naman, medyo maganda yung galawan niya, no? Yun nga lang, ayun na, teka ha. Ayan. Nasa 1275 kasi yung resistant. So, kung halimbawa, kung sakasakali, baka, abang. Kung halimbawang meron kang hawak na SEC, abangan mo na tong 1274 in the next 1 to 2 days. 1 to 3 days. Kasi baka bumigay siya. Baka mauntog siya dun sa 1275. Okay? Ngayon, kung wala naman akong hawak na SEC, then I'll wait, no? Hintayin ko siya na medyo bumaba sa around 1150 or 1170 area. Or hintayin ko siya na mag-breakout, no? Breakout tapos abang ako sa pullback. Doon ako bibili. MRSGI. Maliit lang yung volume ni MRSGI kasi kaya hindi siya masyadong napapansin ng mga traders, no? Pero as I mentioned before, si MRSGI isa yan sa mga kumbaga gustong-gusto kong stock in terms of fundamentals kasi maganda yung fundamentals niya and easy to follow yung kanyang yung kanilang profit and earnings, no. So ayun, for MRSGI ang range ko is between 116 hanggang 196. At the moment sa 129 medyo alanganin pa ito. Pero the mere fact na hindi pa siya below 120, that is a good sign. Okay? So this stock is nasa siya ngayon? Nasa sideways, no? Pero borderline downtrend. Dahil nasa baba na siya ng MA 200 line. Okay? So, kung meron akong hawak na MRSGI at the moment, I'll hold. I'll set my cut loss at 120. Kung wala naman, then
I still think na ang best area to buy is a bounce, no? Bounce coming from 120. Okay. Sabi ni John Carlo VUL. Itong si VUL, untog talaga to. Isa to sa mga napag-usapan natin nung, I think, nung Monday yata, si VUL, na sabi kong ganon, monitor dahil there is a good potential or chance na yung long wick na to ay isa ng untog na candle. Unfortunately, ayun nga, nagkatotoo. Unfortunate, no, dahil nagkatotoo. Pero yeah, nagde-decline na itong si VUL after niyang mauntog doon sa 290. Kung meron pa akong hawak hanggang ngayon ng VUL, I look for opportunity to sell. Ibig sabihin ng looking for opportunity to sell is maghihintay ako ng mga green candles. Doon ako sa green candle magsisell, no? Why? Kasi kung halimbawa kung magtutuloy-tuloy itong si VUL ng decline niya, then baka bumalik siya ng dos. No? 2 pesos yung nakikita ko sa kanya rito na support. Okay, next. Si Gerald naman, 80 Atlas. After a series of red candles na nakita natin sa kanya, di ba? Since Monday, ngayon lang ulit siya nag-green. No? Pero for me, medyo alanganin pa rin yung green candle ni Atlas. No? Alanganin siya kung halimbawa sa taas kayo nakabili. Pero kung halimbawa sa baba, then syempre, good yun. Okay. Another thing na gusto ko sa kanya is that itong 727 is nag-hold pa rin. Very important na mag-hold itong 727. No? Otherwise, malaki yung chance na bumagsak siya dito. Baka umabot pa siya ng 550. Okay? So for 80, no, kung halimbawa meron akong hawak, I'll hold. I'll set my immediate cut loss doon sa area ng 770. Or 775. Okay? Ngayon, kung wala naman akong hawak na Atlas, siguro I'll wait. No? I'll wait umabot ito ng mga around 727 to 750. And then, pwede na ako mag-test buy doon. However, ingat lang din dito kay Atlas, no, dahil wala akong nakikitang serious catalyst para sa kanya. Which means na baka yung maliit na rally na ginawa niya rito, price point play lang. Kumbaga, napaglaruan ng market. And yung candle niya na nagsimula nung Monday, baka yun na yung start ng kanyang take profit dun sa mga nakabili sa baba. So, ingat lang dun sa part na yan. For ACEX naman, yan, nahulog na siya, diba, dun sa 18 pesos. Pero kanina, up siya ng 2.82. Okay? Ito yung sinasabi ko na kapag nahulog na siya doon sa support, matik ako doon cut loss. No? So, it could have been yesterday kung kailan nahulog na siya doon sa baba, or yung kanina na candle, no? Which is much better sana, no? Kung may hawak akong ACEX tapos nakita ko ganito yung chart, yung end niya kanina, end of day price niya, magsasalang na ako ng sell position doon, no? So, ayan. Kung wala naman akong hawak na ACEX, then I'll wait. No, hintayin ko na umabot siya, umangat ulit, no, and hope na etong part na to reversal na. So paano ko malalaman na reversal na? Siguro I would wait for 1 to 3 more candles, plus that candle must be above 18 pesos. Okay, so ayan, next, for JNO DNL. Okay, DNL. Yun, for DNL, ito breakout. No? Breakout siya kanina at 766. So, up ito ng around 3.8%. Teka ha, ano ko lang siya. Adjust ko lang, masyado ng malayo .
Nasaan na yan? Ay, nasa baba pala ako. Yun. Okay. Tama ba? Yan, para mas malinaw. Save. Okay. Ang layo pala ng ginawa ko. Wala. Nawala na siya. O di gagawin na lang siya ulit natin. Ayaw niyong magpakita eh. Ayan. So, 750, no? Yung... Bakit ako nagkaroon ng mga salimpusa dito? Ayan. Okay. So, 750 yung nakikita kong resistance niya na nabasag na niya kanina. No? So, this is a good sign for DNL holders. So, congrats kung meron kang DNL. Now, ang gagawin ko dito is hold lang ako. No? Hold lang hanggang sa mabasag ulit yung 750. Okay? Now, kung halimbawa wala akong DNL, abangan ko na lang siya. How? Antayin ko yung mga next succeeding candles. No? So, maybe 2 to 3 more candles na above 750. Doon ako bibili. Okay. Teka ha. May mga specific questions dito sa baba. Ngayon lang ako Ngayon lang ako naka-check ulit. Teka ha. Basahin ko lang iba. Kuya Jay, sabi niya pinapump ata ni Elon Musk si Doji. Well, hindi siya yung nagpapump. Ibang tao yung nagpapump. It's just that ginagamit lang yung mga tweets ni Elon to hype the stock. Or to hype the coin na Doji. And isa doon kung bakit tumilipad siya ngayon is because upcoming na, hindi ko alam kung kailan di ba may i-host ni Elon Musk ang SNL. SNL is one of the most popular Sunday night na program sa US. So, it's quite a big deal actually pagka na-feature yung mga tao doon. Especially kapag katulad ni Elon. No? So, yun yung isa sa nagpapalakas nung presyuhan ng Doji nowadays. Okay. Teka ha. Checking lang ng iba. Baka may mga specific questions kasi. Oh, okay. So mukhang may mga nakakuha ng magandang allocation sa FOO Like for example, si Drexel, ayun, meron daw siyang FOO. For Romel, 100% allocation. Uy, nice. Congrats. No, na nakakuha ka ng 100%. Kasi may mga nababasa ako na either hindi nabigyan or maliit lang yung naibigay sa kanilang allocation. No? So, ayun. Katulad ni Bench, wala daw siya nakuha kay Call. Yun lang. Pero okay lang yan. Malay mo naman, bumaba, di ba? For SG Wash naman, kay Call, no allocation for me, planning to transfer to a better broker. Yun lang. Oo, may mga ganun talaga, unfortunately. So, ayan. Ganun no? Especially for Call, no? Kasi as we know, Call is the biggest na broker natin dito sa Pinas. So, kapag ganon, ibig sabihin, mas marami ka rin kakompetensya pagdating sa allocation. No? Kaya pag ganyan, minsan lamang kapag yung broker mo is hindi naman masyadong kilala or hindi ganun kadami yung retailers, di ba? Makakaano ka, mas malaki yung chance. Walang guarantee, walang assurance mas malaki lang yung chance na pwede kang mabigyan. Okay? In case you're planning to transfer to another broker, SG Wash, anong broker ba tinitingnan mo?
For Jano sa FOO, nabigyan po ng both brokers. Uy, nice. Wow. 2 broker ang nagbigay. Kaswerte mo naman. Ayan. Pati si Pogi Noy, meron din. Nice. Ayos. Apa ba? Sabi ni Francis dito, no, pa-review po ng ANI and yung bagong malware na WeSteal na nag-impersonate sa mining address para makuha Bitcoin wallet mo. Ay, okay. Hindi ko pa nababalitaan tong yung WeSteal na to ha. Pero yung mga ganyan kasi, sobrang common na yan. I mean, it's not something new, no? When I was still trading way back in 2017, may mga ganyan ng klase ng ng mga malwares. No, kaya pagka doon sa mga laptop ninyo wherein you are trading, and especially na kung halimbawang you are using a cold wallet, no? When I say cold wallet, yung mga wallet na nakastore sa yung mga software based na wallet, make sure you have your antivirus na updated lagi and wag basta-bastang magki-click ng mga kung ano-ano. Okay. Ano pa ba? Teka ha. Pina-prioritize ko lang yung may mga questions or comment. And then, balik tayo ng stock request ulit shortly. Oh, okay. Thanks, Romel. So, all-time for 80, sir, due to all-time high copper prices. Oh, this is a good, that's a good catalyst, no? Usually kasi pagka mga futures ang pinag-uusapan sa commodity, yun talaga yung pwedeng magpalakas doon sa mga stock, no? Just try to imagine what happened sa mga nickel stocks noong last year, September to November, na nag-all-time high itong yung nickel futures. So, kung mapansin niyo yung mga nickel stocks natin dito nagliparan na rin. Diba? Now, sabi ni Romel, all-time high sa copper stock. So, okay. Then that might be it, no? Kaya nakikita natin na maganda yung movement ni 80 in the past few days. Thank you for that. Teka ha. Si Alfred naman 20% lang nung requested kung kay ACEN yung nabigay. Well, at least meron. Okay na yun. At least meron, no? Kahit pa paano. Kasi iba wala talaga totally. Sabi ni David, meron pang dilution after FOO ng ACEN. There is dilution, yes. No? Pero kung maliit na lang naman kasi yung difference between the market price and the FOO price na 650, then baka pwede na siyang i-ignore ng market. Okay? Kasi yung market ang magdidictate nung presyo eh. Walang dilution na tipong yung PSE mismo ang mag-a-adjust. Unless siguro yung mga mangyayaring stock dividend. No? Pagka ganon, then definitely pwede na makisawsaw doon or pwede na makialam doon si PSE. Pero pagka ganito sa FOO, normally hindi na. Especially kung maliit lang naman. Okay? Now, balik tayo sa stock request natin. Tapos ko na karamihan ng mga sinabi. So, ito. For MJ, MM daw. Kay MM naman, ang range ko sa kanya is between 450 hanggang 580. So, kanina, nag-close na ito at 474. Okay. So, medyo malapit na siya dun sa 450 na support. Kung meron akong hawak na MM at this stage, since maliit na lang naman yung gap nilang dalawa, I'll hold. No? And then, I'll set my cut loss at 450 na lang. Ganun yung gagawin ko. Now, kung wala naman akong hawak na MM, then I'll wait, no? Hintayin ko siya medyo bumaba pa ng konti. Siguro 450, pagka 475 ba, magkano ang upside? About 22%. Not bad.
So yeah, between 450 hanggang 475. Yun yung magiging buying area ko for Merrimart. Next, ACEX tapos na pa. Ayan. For pa naman, ayun. Medyo maganda yung ginagawa ni pa, no? Although consolidation siya, pero yung 2 pesos, doon talaga siya nag-hold or at least well-respected niya yung 2 pesos. No? Kung mapapansin natin dito, hindi pa siya bumaba below that ng matagal na panahon. Kasi although there are some times na bumaba siya, pero the next day, balik ulit. No? Kumbaga, recovered ulit. Okay? So kung meron akong hawak na pa, I'll hold. I'll set my cut loss pa rin sa 2 pesos or maybe I can even extend it hanggang 190. No? Per cut loss. Kung wala naman akong hawak na pa, I think it is still a good buying area, no? Between 2 pesos hanggang 220. Tapos target ko noon will be 321. 320. Yun, yung area na yun. For Airglow SSI. Itong si SSI, isa rin to, no, sa mga low value stocks. So medyo mahirap siyang tansyahin kasi hindi ko pa rin ito masyadong natitest fully sa mga trades na ginagawa ko. However, merong obvious kasi dito na resistance doon sa 127. No? Kung saan nandoon, ito na rin mismo yung 0.618 nung sa Fibo. Okay? So siguro, ayan, just monitor this, yung 1.27. Sabi ni Yusuke, Glow at saka Tel. Okay? Ay Globe. Yun lang. Kahalinisin ko lang siya ng konti. Ayan. So, kay Globe, ang range ko sa kanya is between 1755 hanggang 2,000. No? Kanina, 1834 lang siya. So, pero ito rin, ang problema ko kay Globe kasi is that this stock is already on a downtrend. No? Long-term side, pero short to mid-term downtrend. Okay? Now, kapag ganito yung situation, kung halimbawa meron akong Globe, I'll hold muna for now. No? Pero, I look for opportunity na makapag-sell at a higher price. No? Saan yung higher price na yon? Between 18 hanggang 1880 hanggang 2,000. No? The reason behind is because, as I mentioned, mid and short term kasi downtrend siya. So, pag ganon, I would rather take profit hanggat kaya ko. No? Kasi medyo malalim eh. For PLDT naman, okay. So ito a lot better yung positioning ni Tel, no, in terms of the chart. Right now trading at 1250. Yun nga lang, maliit lang yung upside nito. Nasa around 17% lang. So, pero well, hindi natin masisisi kasi nga Tel is a blue chip. So, ganun talaga sa mga blue chips, no? Maliliit talaga yung upside nila. Pero at least yung maganda on those blue chips, katulad ng Tel at saka Globe, is that kapag pang long term, for me, okay na okay sila. No? Now, on the short term naman, same thing din eh. Kasi itong si Tel is on a sideways, pero borderline downtrend. No? So, kung halimbawa meron akong hawak na Tel, short term, I'll hold, pero I'll set my cut loss at 1,240. Kung wala naman akong hawak na Tel, again for short term, I'll wait for the bounce. Okay? Doon ako sa bounce bibili. Kasi, ang mahalaga dito is that ma-confirm ko na itong 1240 ay nag-hold as a support. Okay, what else? PRMX.
Yan. For PRMX, ang ganda ng galawan ni PRMX, eh, no? Nagkaroon siya ng parabolic run dito sa taas. Tapos, nagpahinga ng konti and then tumutuloy-tuloy pa rin siya. Although, meron tayong nakikitang dalawang red candle dito sa taas, no? Quite interesting actually kay PRMX. Yun nga lang, again, wala akong alam na news about this. Why siya lumilipad. If you guys know something, pa-share. No? Pero in the absence of any data, then ingat, no? Ingat sa mga gantong klase. Kung meron akong hawak na PRMX, look for opportunity para makapag-sell partially, no? Kasi for me, very important na kapag nakakakita tayo ng mga ganito, na nakakita ng resistant tapos umatras ng konti and then trying to challenge once again that previous resistant, it's already a sign of potential weakness, no? So kapag ganon, take profit partial, no? Partial lang para at least kung sakali mang may laman pa pala and sumipa pa siya pataas, then you still have skin on the game. Next, AGI. Etong kay AGI, wala, medyo tahimik tong si AGI right now. Kung mapapansin natin, 'di ba, nasa kalagitnaan siya ng range between 960 hanggang 12 pesos or 12.17. So kapag ganito for AGI, I'll hold. I'll set my cut loss at 10 pesos. Kung wala naman ako hawak na AGI, then I'll wait. Hintayin ko siya between 960 hanggang 10, yung range na yon. No? Tapos on the bounce, doon ako papasok. Target ko will be 12.17. For Maria FGEN. Okay. Extend ko lang to, ha. Yan. Okay. So, for FGEN, kanina kasi nag-close na siya at 31.45, which is actually above already nung FIBO ko ng 38.2. Pagka ganito yung situation, kung halimbawa meron akong hawak na FGEN, I'll hold. No, hold muna ako, tapos I'll just set my cut loss sa 31 pesos. Bakit 31 hindi 31.26 katulad nung nasa FIBO? Kasi for me, mas nagmamatter pa din yung mga previous candles. And at least based on those previous candles, yung pinakamalapit is the 31 pesos. Okay? So, ayan. Ngayon, kung halimbawa wala akong hawak na FGEN, then, well, number one, long-term, pang long-term, okay si FGEN, no? Kasi consistent ito nagbibigay ng dividends. Now, on the short term naman, medyo may kaliitan na yung upside. Kasi ang upside na lang nito is between here hanggang dito, which is about what? 7%. Unless, of course, magkaroon na naman siya ng breakout, which will be an all-time high breakout. No? That will be an ideal scenario, no? If meron kayong hawak na FGEN. Next. Now at saka Apple. So, sige, now muna. Yun lang. Wala eh, untog siya. Yosuke. Nauntog siya dun sa 295. No? So, kapag ganito yung nangyayari, as I have mentioned, I would rather look for opportunity na makapagbenta. No? So, I look for those green candles. Okay? Now, kay APL, yun din. Halos same etong kay APL kasi nabasag na rin yung yung 0.2, no? Tapos ngayon, it's just trading at around 1930. Although, I still think na yung 1800 is a better support for the stock. Okay? So, kung halimbawa, meron akong APL, I can still hold, no, hanggang 1800. Yung 0.18. Pero beyond that, wala na.
matic cut loss. Actually, dapat nga ito kahapon cut loss na to eh. Pero kung halimbawa hindi pa, come to think of it, itong long wick niyang ginawa kanina, this could be a potential reversal na from the 0.18. So watch out na lang para dito sa next succeeding candles niya. Okay, for lands, tapos na si NIKL. Ba tapos na? Tapos na si kasi hindi ko na naaalala yung mga natapos na natin. Pero, ayan. So, for nickel naman, ang range ko is between 491 hanggang it's 597 here, no? Pero I still think na ika-capture ko na tong top resistance niya, which is 635. Let me save that. Ayan. So, 490 hanggang 635. Currently at 553, kalagitnaan kasi siya nung range. So, kumbaga, hindi mo alam kung saan siya pupunta. So kapag ganito, hold na lang muna until makapagbigay siya ng mas malinaw and mas powerful na signal, whether take profit or buy back or buy down. So up to you. For Meton led car, Apollo tapos na, DDMPR. Yun. So, kahapon nakita natin umatras itong si DDMPR. Umabot siya ng 1.90. Diba? Nag-low siya doon. Pero kanina, nagkaroon na ng reversal, no? Well, to be honest, it's too early to say na reversal na ito. No? I would wait for maybe 1 to 3 more candles to confirm. Paano yung confirmation? Kapag yung mga next succeeding candles is above 195, above 195, then we can already confirm na etong part na to is already the bottom. No? Now, on a short term, DDMPR is not a good stock to trade. And I think I always say naman that. No? Pero on the long term, DDMPR is good. Dahil, again, sa mga dahil dun sa kanyang dividends, no? Short term not good, long term good. Okay? So, ayan. Ngayon kung halimbawang meron kang hawak na DDMPR pero for short term yung plano mong gawin, then my suggestion is to take the opportunity to cut loss. To take profit. No? And move on na lang sa iba pang mga stocks. Okay? Yan. For dito naman, yun. Okay. Etong kay dito, wala eh. Talagang sideways talaga itong stock na to sa ngayon. Nag-range siya between 850 hanggang 1140. Okay? So, kanina at 976, medyo gitna siya kasi nung range. So, alanganin. Okay? Kung meron akong hawak na dito, at this level, I'll hold. I'll set my cut loss at siguro mga nasa around 930, 935 yung cut loss area ko. Kung wala naman akong hawak na dito, then I'll wait. Hintayin ko siya na baka umabot pa ito ng 850. Okay, either here or a breakout dito sa taas at 1140. Okay. Now, let me go back. Mukhang may mga questions ulit. So, balik muna ako sa mga questions. Sabi ni Hector, Converge, now submarine backbone from Luzon to Visayas and Mindanao. Tuloy-tuloy na bang up to upward? Medyo late na rin yung news na yan, no? Kasi it was already announced way back last year. And in fact, nasa prospectus yan ni Converge nung nag-IPO ito. So, I don't see that as a major catalyst, Hector, for Converge. Okay? And to be honest, si Converge medyo nahihirapan siya sa 1920 eh. Hindi ko lang alam kung bakit. 1920 at saka 20 yung kanyang resistance kasi. Ito. So, this is the resistance at 20 pesos. And then, yung nagkakaroon siya ng another resistance dito, around 1920. Diba? Kung mapapansin mo, ilang beses niyang tinitest itong 1920.
pero lagi siyang lagi siyang umaakyat, lagi siyang nagre-reverse dun sa area na yun. Okay? So ito, hindi pa yan naman tapos, no? We'll see tomorrow kung ano yung mangyayari dyan. Baka either mauntog yan, bumalik sa baba, or hopefully, no, mabreak na niya itong 1920 finally so that makalapit na siya dun sa 20 pesos. Okay. MRT nags, BSC sir, nag-change ng number of issued and outstanding shares. Yep, na-i-report na yan nung kahapon kay BSC, kaya umatras ng gusto yung presyo niya. Actually, ilang araw din siyang Tama ba? Ay, hindi. BSC nga ba yun? Meron akong na-review nung nakaraan eh. Hindi ko na maalala kung ito nga yun. No? But anyways, sige. Si Lenore naman, nag-place ako ng buy order sa CDC at 0.95 for 20 minutes, pero di na nakabili hanggang naging 0.98. Bakit po kaya? Ang buy mo is 0.95 pero nag-close siya at 0.98. Tama ba yung pagkakaintindi ko, Lenore? Kasi if ganon, then tama yung nangyari kasi yung 0.95, kumbaga plano mong bumili at 0.95. Kaso yung bentahan is nasa taas pa. Hindi pa inaabot yung 0.95. No. So I think yun yung nangyari. So that's perfectly normal. Sabi ni Michael Panero, DD. Ito. Nasa 12 na to, no? Sakit, no? Okay. Kay DD, ito yung kanyang ano ba yan? Excuse me. Ang range ko sa kanya is 11 pesos hanggang 30.90. Pero, meron ako nakikitang support dito sa 12.50. Okay? So, kung halimbawa meron akong hawak na DD at this stage, okay, sige, let me try to backtrack a bit, no. Despite the fact na meron itong support dito sa 12.50, I still think na it's a good idea to partially sell Double Dragon at this time. Kasi on the short term, downtrend na kasi siya. Ito. Downtrend na kasi yung stock. So, alanganin talaga. Di ba? Ngayon, kung sakasakali magre-reverse siya, saan ako pwede mag-abang? I'd like to see it na mag-reverse nga talaga siya dito sa area na to. Ito. No. Yung sa 12.50. Pero again, kahit na mag-reverse kasi siya at this time, it will take time for Double Dragon to really make a run for it, no? Kasi humihina din yung volume niya. So siguro ganito, kung meron akong hawak na DD, I look for opportunity to sell. Yun yung gagawin ko sa kanya, no? Siguro some price within this area between 12.50 hanggang 13 pesos. Kung makita ko ng magandang green candle dyan, I'll take that opportunity to sell. No? Kesa madamay kasi for me, alanganin talaga ako sa kanya. Despite the fact na si Double Dragon is sa mga gustong-gusto kong stock. No? Dahil nakapag-participate ako sa IPO neto way back 2017, na pinagkakitaan talaga namin ng gusto. Pero at the same time kasi maganda rin yung yung earnings nila last year, yung 2020 earnings nila maganda, no? It's on a negative pero still comparing it to other property sector, Double Dragon is doing well. Ayan.
Okay. Siguro ano lang tayo, last 2 na lang muna tayo, no? Just so we can wrap up. Tapos, don't worry dun sa mga hindi ko na-mention or hindi ko na-review or mga nadaanan ko na pero hindi na natapos or hindi nyo na inabot. I'll be posting naman yung timestamp netong session natin mamaya. Okay, so just give me time, mamaya I'll post it. Tapos kung sakasakali man tulog nyo na muna, ayan, bukas na lang. No, I'll make sure to have the timestamp ready mamaya. I-post ko ito sa YouTube channel or dun sa YouTube videos natin. Okay? So, ayan. Last two. Gusto kong makita yung bubuyog eh. So, sabi ni Bobby, JFC. Okay. So, kay JFC at the moment, no, ang range ko sa kanya is between 151 hanggang 183. Wait lang ah. Saan ko kinuha yung 183? Doon. Okay. Kasi I was thinking of making an adjustment. If I do the adjustment kasi, aangat itong range ko hanggang dito. At 118, at 190. Tapos, there's another one here. Sa 170. Okay. Wait lang ah. I'm still trying to figure out kasi kung paano ko siya maipa-plot wherein mas acceptable for me yung upside niya. Kasi with this one, 170 hanggang 190, ang liit lang yan eh. Oh, 11. Okay. Sige, ganito. Final range ko for JFC is this one. 150 hanggang 190. Okay, that will be my range. No? While itong 170, this will just serve as my cut loss point. Okay? So, kung meron akong hawak na JFC at this point, I'll set my cut loss at 170. Okay? Now, kung wala naman akong hawak na JFC, I'll wait. I'll wait umabot siya ng 150 hanggang 160 level. Yung bounce doon ako bibili for a resistance or take profit price of 190. Okay? So, ayan. That is for JFC. Now, the other one is sige, gawin ko dalawa, no? I'll look for green at saka RLC. Okay? So, kay green muna tayo. Si green, ito isa to sa mga stock na medyo maganda yung galawan. No? However, nabasag kasi niya yung MA50. Na medyo concerning, no? Pero kahit naman concerning na nabasag niya to, at least itong 350 nag-hold pa rin sa stock. Okay? So, kung meron akong hawak na green, I'll hold. I'll set my cut loss at 350. Kung wala naman, I still think that 350 hanggang yung closing kanina, kumusta kaya to? Pwede rin. Ayun. So, 350 hanggang 385. Buying area with a target of 490. Okay? And then last but not the least, RLC. Yan. Yun lang, nahulog na. Nahulog si RLC. Wait lang nga. Pag ano ko yan dito? Mukhang valid din ito eh. Nung inangat ko yung range niya. Okay, sige. So yeah, I think this is still valid, no? Ayan. So, saving. Ayan. Ang range ko sa kanya is between 1587 hanggang 1840. Medyo may kaliitan nga lang to. Saktong almost 15% lang. Okay. So, kung meron akong hawak na RLC, I'll hold.
I'll set my cut loss at 1590, 15.90. Okay? Now, kung wala naman akong hawak na RLC, I'll wait pa ng konti, no? Na medyo bumaba pa siya. Below 1630 if possible. No? Para at least maganda yung positioning and then mas malaki ng konti yung upside. Okay? So, ayan, guys, hanggang dito lang po muna, no? Pasensya na kung hindi ko kayo na lahat na entertain pagdating dun sa mga stock request ninyo. Doon naman sa mga natapusan pero na-review ko na, don't worry kasi as I mentioned kanina, I'll post naman yung timestamp. Okay? So, ayan, maraming salamat for tuning in, for joining me here. I hope na may natutunan tayo. Ayan. So, good luck sa inyong trade tomorrow and good night. Bye-bye.